Okay. Let it go. Where are you going, dude? Okay, so day 1 in Iloilo. Ay, ang dilim, di ako makita. So, punta kami ng Shakey's. Kikitain namin doon ang aking sister, friend, and my sister's family. So, lama. Yan na ulit, baby. Ang aga-aga. 3:30 a.m. Dito kami sasakay ng van papuntang Gigantes. Tulog na sila. Antok na antok ang mga pagmumukha namin. Dilim, di ako kita. Ito namin dito. Ito ang aking friend. Bili kami ng Pandesal. Pandesal na malunggay ba ito? Agahan, yes. Ayun na yun. Pandesal po ba? 40 pa lang. So, hindi namin alam saan kami kukuha ng tour. Hanap kami maya. Kano yung friend? 40? 40,000. Bigyan mo nga ako kung masarap. Siyempre, ano mo? Vlog mo, sarap ba? Ano, kamusta ang kanilang pandesal di malunggay? Sarap ba? Pandesal? Pwede na, maliit. Maliit. Ang pares lang? Ayun na. Bahay lang naman. Parang may lamay. Ba't na pang cake, friend? Anong masasabi mo dito, miss? Miss? I'm looking for baby, you're my sun and moon. Kuya, kunin ko yung number mo mamaya para sa... Bakit mo kukunin yung number ni Kuya? Bigyan kita ng brochure na doon yung pangalan. sige. Yay! Here we go! So, saan tayo punta? To the moon, road trip. Vroom, vroom. Skr, zoom zoom, fake, room. You okay, dude? You fully awake? I'm so okay. So, wala kaming choice. Navail namin yung private tour for 6,000 pesos. Then, 75 pesos environmental fee. Sir. Sir, dito kayo mag-contact mamaya kung saan niyo kumain kay Cap. Siya mag-assist doon sa inyo, sir, ha? Yung may unlimited scallops, kuya. Hindi, sir, unlimited, Ay, sir. hindi na pero ba ngayon? mura, sir. Oh, mura, 200 per serve, pero marami yun, sir. Okay, sige. Let's go na. Sige na po, ma'am. Mauna na po. Ito na yung ginig pa ako. Doon naman. Ano ka? So, na-rent namin itong aray ko. What? Hey, out you go. Cellphone. So you can like zoom the ano, the contact center. Oh my God, it's hot here. No.
What? Ah, ito lang pala. Ang hirap dumaan. Nauntog pa ako. Sikaw eh. Ha? Eh. Oh, Bikini. Where's your bikini? I'm wearing my bikini right now. Oh, it's low tide. Good. Bigger beach. That's not hot. Hmm? Look at the monkeys. Lakad pa more monkeys. Don't you dare. Don't you dare fall down here. Ay, nagnganga siya, te. Ha? Nagnganga siya. Ano yun? Nganga. May ano sila nung may pagkain di sila nakukuha dito. Meron naman siguro. Parang nahilo ako. Nahilo nga ako daw. What you doing, buddy? Game? Game. Picture ba? Picture lang. Picture. Okay. Paghihirap ni ate. Saan? Saan cellphone?